Ayan guys. Ang pangalan nyo? Ta, bili tayo si. Ha? Samahan mo ako. Lucas Matthew? Ta, sumula tayo doon. Doon sa kabila. Doon. Doon sa harap. Sa may gupitan. Sasama tayo. Ang pugi mo ha. Marunong ka mag-drawing. Ano yung drawing ko? Yung 1,000. Alam mo, mga pera. Pagawa niyo eh. Huwag mo, ayan mo na yan. Kaya lang ikarating mo lang. O, samahan ako mag-drawing tayo. Bigyan kita pera. Doon sa likod. Marunong ka mag-drawing ng pera? Ay, ng pera? Okay. Hindi pangalan kayo. Tayo na, sama tayo. Oh, ayan o. Pangalan niyo sana o. Sige na, ayan. Sama tayo doon sa kabila. Oh. Ano na boss? Tawag ka doon na may patdrawing ako sa'yo. Ano, kaya mo mag-drawing 1,000? Bigyan kita pera, marami. Sama tayo. Doon tayo. Umilap ka muna. Ha? Umilap ka muna. Ayoko. Tapos na ako, nagpumilat na ako kanina dyan. Sama tayo doon. Doon tayo magpilak sa likod. Doon, tulungan mo ako magpilak. Alam mo magpilap? Hindi ako marunong magpilap eh. Oh. Bata to eh. Ano ako mata niyan? Hindi ako marunong magpilap, ganun. Patulungan ko sa'yo. Tama tayo. Doon tayo. Ako mata sa akin. Pakapalit yun. Ha? Yan, gusto mo? Gupitan tayo dito, gupitan kita. Ganun. Para pugi-pugi ba? Tapos Isang peraso luya lang yung ginawa niya. Bili tayo damit. Nakarin niya ako. Kung matigas na yung buhok mo. Tina. O, tinan mo yung damit mo, punit-punit na. Bili tayo ng magandang damit. Dinimanta ka dyan. Hayaan mo na yung demanda. Basta bili tayo damit. Basahin. Ano, bili tayo damit? Sapatos? Bili ko na sapatos. Bagong chinilas. Bili tayo bagong chinilas. Lumaway nila o. Ayaw pumayag. Na bili ako sa damit eh. Kaya na. Bili tayo damit. Sapatos, short pant. Hindi nga sa kanya. Pinulong dito. Ayun lang daw gusto niya eh. Gusto mo yan? Oo. Gusto mo yan? Ano? Yan, gusto mo? Gusto mo manok? Hindi manok. Kuya, magkano yung manok? 275 sir. Gusto mo? Bili tayo manok. Ayaw mo? Ano? Kain tayo. Kain tayo. Pumunta tayo sa likod. Ano? Ayun o. Ano yan? Ayun. Kainan, tuturo niya. Ano yan? Palamig? Oo. Wala namang palamig dyan. Ano? Punta tayo. Yan. Sige. Ano ba yun? Mote. Gusto mo yan? Ayaw. Tayo na. Punta tayo doon. Pwede yun eh. Pagupit tayo. Gusto mo? Punta tayo doon. Sama tayo doon. Yan. Yan guys. Baka pumayag to. Huwag mo na. Okay na yan. Huwag mo na kunin yan. Bibili tayo doon sa likod. Oo. Doon tayo. Marunong ka mag-drawing? Bibili ako papel. Sige. Bayaran ko lang ate. Kunin mo na. Kunin mo na. Ayaw niya. Bayaran ko lang yan.
Doon tayo sa likod. Yan guys. Doon tayo. Papadrawingin. Magaling na ito mag-drawing. So papadrawingin natin. Doon tayo. Ano? Tulungan mo natin to ba kung mapayag siya na ano, gupitan, bihisan. Kumbinsihin natin. Ano? Muna tayo doon? Kinain mo laki namin. Ayan na. Oh. Marunong ka ba mag-drawing? Anong marunong mag-drawing? Bibili tayo ng ano? Ano, bili ako papel ha. Pagdadrawingin natin. Ayan guys, mag-ano. Yun. Oh, drawing ka. Ano yun? Oh, ikaw na bahala. 1,000 pera. Ang ballpen. Dito. Natak naman yata. Oh, sige lang. May kamay, isa walang kamay. Oh, sige mamaya.